Johnny, itong telepon bigyan na kakang kaya karbe. Da? Yung naikan chan-chan. Wait. Ako sabi may iya siya. Na? Ako sabi may iya Oo. siya. Bayo tamo po lukwal para kay lagat penitensya. Agkatanda ko pa po sa gudi na sana na naman po ike kayo gawan na pamagpenitensya. Idaw talo sa gudi king apong gino. Para kaninuya ike kayong gawan. Para nanuya ike kayong pamaglakad. At tayawaran tamo king madugod buong Nazareno na sana kadugdana naman pong sakripisyo, penitensya at kaya katamang gawan ngayon kayabakan. At di daw tamong kayadwanan kapagnasan para kaya sana di na ng kaganapan. At nung atin tamo pong kilalang ting daralanan ng mabayan, idaw tayo po keng buong Nazaret. Mga ditang kilalang masakit, idaw tayo keng Nazaret. So bayo tayo po lumakad, idaw tayo pa din kaya katamang kapagnasan. Talaganta na po at kumakanta na. Then po makatalang kay Lubid, talaganta po kay Lubid, so po kay nilay na nalutukan. Ayun na. Oo, kung asa na. Kita kitang kain mo. Oo, salamat na.
Kirby. Kirby. Video mo sila, ante. Video mo sila, ante. Hanggang palabas. Three. Gaya ko. Dapat yung tanong yung akin siya. Baka nandito. Tanong mo yung kay Chan Chan, yung iPhone, tama mo kay ante. Tanong mo ka kay Chan Chan. Kukunin mo mga bags. Sige, sige. Eh, Chan Chan. Yung kulot, yung maiting. Tanong mo. Chan Chan, tanong mo kung ano yung iPhone na antique. Hindi yung knives, yung maitim, yung... Oh, sumili dito. Malas yun na yung bagya. Hoy, kung manula ka. Wala tayo mong pagyawa. Dapat kasi kuya na makapasok kayo. Kasi ano na yan, ano na kayo. Ay,
Mahanulak lahat ah. Reps! Reps! Asan yung live? Eh, dyan dyan. Ba't nariyak yan eh? Galing mo kay dyan dyan yan. Down sa likod, kaya doon mo sumisiksik eh. Amin na isa, ay sa'yo isa. Dalawa, tigil sa Oo, isa kayo. Hello, sister. Ano na yan? Sila mag-reportan. Wait,
Sama-sama pa. Foto bagyan. Ini hari ini. Grabe kita pa. Ano banda ka? Magliputan niya po rin kahit yan, siksikat. Huwag kami paano global siya tayo, kalampakan. Oo, wag pwede niya magpupunan. Bakit siya yung bagyan? Bak, foto turan ako. Bot! Bot! Patusugan nyo lang kanina, magpipitiran tao kayo niya. Patusugan nyo lang. Oo. Wala ka na. Wala ka na. Bante kayo, bante kayo. Sulong yan po. Pilihin niya po sumulong. Makain mo ng bag ng anchor lang. Na? Ken, laro mo yung bag mo. Ito yung bag mo. During the mass pala. Tuh ya, Ban. Kota. Mukha na niya yun. Duko may patol. Naman dugo yan to. Dapat magpasadya. Santa Maria. Ano lang. May patalan ka ba matulog niya? Masipit kayo na, Sen. Dapat umuli. Ano ko ba lang yan? Hindi.
kampanya mo na may kala rin. May kaya kami. Mag-better, masipit lang. Dapat kada kaya tingnan. Mo po yan, panata po yan. Namiras ka ba? Kaya po itama. Dito, karagta. Tulong ko po, malawalas po yung harap. Ito, larapan doon. Kini ang gulot. Kini ang gulot. Yan, ititig ko yun. Ang harap pa po, talaga kayo siya. Hindi, papalwalasan mo ka rin. Paliwalas mo! Opo. Magkandal ko kasi magkaya ng gawa. Nakuha tol. Kuha na yan. Yeah po. Sulong, sulong. Hindi ko lang. Kaya po pwede. Pwede lang magbang. Sulong po, sulong, sulong! Umala ka rin. Bigyan. Bigyan. Dalawa, tatlo! Bigyan! Lakad po! Aga, paan?
ano lang po, nagmananakot po. Dalawa. Dalawa daw. Hindi na kaya libunan ko. Sulungan nyo rin tao kayo niliputan din. Sulungan nyo rin yung tao kayo niliputan. Diretso, lakad kasi po. Tulong lang po rin kalimutan. Tulong po kaya sa unano. Tulong lang po rin kalimutan. Ay, ibigay siya. Ate. Tulong ka po rin kalimutan. Hindi po, lakad po tayo. Naiibig si senyor. Lakad, patulong. Sige, lakad tayo, lakad. Bongbong. Ito, kakatra. Oh, yung tapos na po, yung tao, labas na po ng tao, yung tao po. Yung tao po, labas na po ng tao. Labas na. Ate, labas na ng tao, labas. Pagdada, tol. Tapos kakakin kayo, pag ano. Mauna na po yun pa. Pasok na po kayo. Iabit. Praises ko kaparang ng kasalanan ni. Ligtas mo kami ng piling puwerto. Yun yung muli kami magpapasok ng kalagawa. Naglalagay kami lang ng hindi ang pakaluluwa. Ang buhay patawag mo kay kaming sana ni Beka. Ang di pa mga tawad ni kaya ni kasana kay kami. Ay mo kay kayo sa ulit tukso na ikrapos mo kami isang nakaro. Amen. Bakulian ito na aming oras niya ginawa sa Beka. Nuwan ka, aring sa pagkakamay. Noon niya pala
duling Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon iyan ting oras ng kamatayan ni. Amen. Bago kayo, igrasya yung ginawa at yung nagkakaring sa buhay mo. Iwan niya mo ng mga buhay ng Diyang Jesus. Santa Maria, induling Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon iyan ting oras ng kamatayan ni. Amen. Bago Maria, ito ang igrasya yung ginawa at yung nagkakaring sa buhay. Iwan niya mo ng mga buhay ng Diyang Jesus. Santa Maria, induling Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon iyan ting oras ng kamatayan ni. Amen. Bago Maria, ito ang igrasya yung ginawa at yung nagkakaring sa buhay. Iwan niya mo ng mga buhay ng Diyang Jesus. Santa Maria, induling Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon iyan ting oras ng kamatayan ni. Amen. Ako Maria, ito ang igrasya yung ginawa at yung nagkakaring sa buhay. Iwan niya mo ng mga buhay ng Diyang Jesus. Santa Maria, induling Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon iyan ting oras ng kamatayan ni. Amen. Ligaya rin mga aking inaang aking Espiritu Santo. Limay sa diyarang ligaya, iba't din kamukunan. Ngayon manggamang kingalanangga. Amen. O Jesus ko, katawaran mo ang mga kasalanan ni. Iligtas mo kami ng mga pinangintiyeno. Iuli mo ligaya mo na rin sa unang kalabula. Ngayon na rin kakay na aking ginagawa. Sakramento ang panalo, sakramento ang Sobrang puri at pasalamat hindi sa ating kakapilan niya. Nuestro Padre Jesus Nazareno. Pakaluluwan mo kami. Irekente ko sa medyo. Panalangin mo kami. Tsaka sa kasi. Panalangin mo kami. Pagkakalal mo sa tigil. Ipagluwalo mo kami. Misterios ng ligaya. Ang misterios. Ang pangasubi ng Jesus. Ipahiyat yung pagano isang banyan ng grupo. Darang kita yung niliriyan ko. Ipagito ay nalito ko ng isuri. Manalangin inalolo, ibig mo kay kami inalogin. Ang buwan ng patawad mo kay kami sana ikeka. Ang di pa mamatawad mi, karami kasala din kami. Kung may paisawag ni Lukso, may tapos kami. Tol. Santa Maria, induling Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon ang oras ng kamatayan ni. Amen. Santa Maria, induling Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon ang oras ng kamatayan ni. Amen. Panalangin mo kami. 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 Panalangin mo. Panalangin mo. Panalangin mo. Panalangin mo kami. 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 Panalangin mo kami.